biyahe po. Para ano po, yung maiwasan yung yung mga trapiko, para yung mga sasakyan na dumadaan po, tuloy-tuloy pa rin po yung mga dumadaan para maiwasan yung mga aksidente nangyayari. Ligtas po na biyahe ate. Kasi po mahirap na po eh. Ang dami pong nadidisgrasya ngayon. Kaya karamihan po dapat mag-iingat po talaga. Yun lang po. Kung para sa akin, hindi. Kasi yung siksikan talaga, hindi pwede. Kasi sobrang siksikan na yun eh. Kaya hindi ako, doon, sa sobrang siksikan. Baka mahirap na yung yung dati, yung nakaraan. Yung COVID ba? Baka maulit yun ulit, magkawawan. Kaya mas maganda na yung hindi na yung siksikan. May po kayo sa gustong ipanabalan ng Oo, sa ngayon din. Doon sa sinasabi nila, para medyo may distansya rin yung mga tao. Oo, madam. Payag po ba kayo sir na magkikit sila? Oo, papayag ko. Bakit naman po sir? Kasi kung may puno yung puno na eh. Hindi na pwedeng Hindi na pwede. Hindi na pwedeng siksikan. Opo. Maganda yun. Kasi para pa sa kapakanan ng pasahero yun, protection din nila. Bilang po sa inyo, driver, hindi po ba yun sir? Siyempre, sayang naman yung kikitain nyo pag sa isang biyahe, makailang pasahero po kayo. Hindi, yun lang naman kasi ang pan namin, ma'am. Basta kung yung capacity ng tricycle, hanggang dun lang. Oo. Kasi para sa pasahero naman, delikado naman kasi yun talaga. Oo. Kaligtasan. Bilang driver, ma'am, payag ako sa ganun. Oo. Doon na lang po ako sa ligtas na biyahe po. Kasi po mahirap na rin po pag masyadong overloading yung sa sinasakyan mo. Baka pumutok yung gulong, ganun po. Yan lang po. Ako din po sa ligtas na biyahe po kasi pag overloading po, nandun po yung yung malapit sa disgrasya. Lalo na pag bumigay po yung kunyari pag mas matimbang po yung bigat, baka may bumigay po na mga gulong gano'n. Opo, matanggalan ng gulong gano'n. Baka hindi po mabalanse rin yung yung pagdadrive ng isang driver po. Yun po.